remember ninyo yung shapes na to. Circle, triangle, and yung patayo at pahiga ninyo na line. And we are drawing a face. These are going to be your guide shapes or your guidelines. Para mag-drawing kayo, mas better ninyo madodrawing, tsaka pantay siya. Nung nag-umpisa ako noon, mag-drawing, hindi palaging pantay yung mukha na didraw. Parang nakataangat yung isang mata, tapos nakababa yung isa, tapos yung ilong, hitabingi. So, matutulungan kayo nito. Ito yung bilog na yan. Ito yung magsastand as guide ninyo for the top part of the head. For the triangle naman, this one is going to guide you naman with the chin part. Ako personally, dinodrawing ko muna yung line sa gitna. That's where you're going to use yung nakatayo ninyo na line dito. Now, it's going to cross sa cupid's bow or sa middle ng lips ninyo, sa middle ng nose, and then going up dito. Ako personally, gusto ko siyang ina-extend pa dito sa baba kasi ginagamit ko rin to as a guide para sa collarbone. That is if gusto nyo i-drawing yung collarbone. I would also use naman yung pahiga na lines. That one is going to guide me naman sa middle or sa gitna ng mata. Yan yung magiging guide kung saan ako mag-umpisa ng eyes. Then after na na-establish ko na itong cross and yung circle, dodrawing ako ng line dito para mag-guide lang kung saan mag-meet yung triangle ko. Kung saan nag-meet yung circle at yung pahiga ninyo ng line, doon kayo mag-uumpisa. You will start to line it down hanggang dito. And then, ganun din ang gawin ninyo sa kabila. So, drawing rin ako ng square. This one. So, nagtalagay ako dito ng lines para meron akong guide. Tsaka na ako mag-start na mag-shape ng face. So, hindi to siya straight. Medyo nakatagilid to siya ng kaunti as well as dito. Nakatagilid rin siya. Magla-liner na ako ulit dito para malaman ko lang yung guide. And I'm going to put a line as well for the ears. Ang tip of the ears at yung edge dito ng kilay natin, magkapantayan sila. Also draw a circle in the middle. This is for the nose. And then, I will draw another line on top of the middle line. Yan naman yung para sa upper eyelid natin. Parang tear duct ng mata ninyo, yun yung tatamaan ng gitnang line. And then, sa baba naman, doon naman yung sa lower lashes natin or lower lash line. Diyan na magbe-base yung pag-drawing niyo ng mata. Ako, nilalagyan ko na ng mark yung sa eyes as well as dito sa kabila. And then, same na rin siya sa eyebrows. Nagba-mark na rin ako. I will also mark ang lips. So, ang ginagawa ko is I will mark the points, the important points ng mouth, which is yung pag-part ng lips dito sa gitna, yung sa may cupid's bow, and then yung sa lower lip, edge ng lips. And mag-practice kayo ng ganito. Kasi this will help you na hindi nyo na need na mag-tracing paper. Once na ma-practice yung gawin to always, kahit wala na, kahit nakapikit, kahit tulog pa kayo magagawa niyo ito. When you are sketching the face, most especially ng guidelines, okay lang kahit hindi siya perfect compared sa reference photo mo. Kasi as you go, dadaan ka talaga sa process ng pagko-correct at pag-a-adjust. You also have to trust na at the end, it's going to turn out well kahit hindi siya 100% na gayang-gaya. Minsan may mga artists na prefer nilang hindi hyper-realistic ang work nila. They like to incorporate their own art styles sa realistic painting or sketches nila. I also need to point out na all of us have very unique features. May iba't ibang features at facial proportions ang kada isa sa atin. Merong mas mataas ang ilong, bilugan ng muka, singkit, and etc. Kaya I highly recommend na mag-practice kayo in creating the guidelines sa iba't ibang reference photos. Like practice kayo with Asian faces, Western faces, so on and so forth. Ang guidelines kasi, from the word itself, is only made to guide you and you can always adjust it accordingly. I do recommend to keep on practicing the basic proportions ng iba't ibang klase ng mukha kasi by doing this, you are training your muscle memory. I recommend rin na maging loose kapag nagsisketch.
You can also sketch in layers. Umpisa ka sa rough sketch and then erase yun ng kaunti, tapos proceed na sa proper line art. Tapos use your previous sketch as the guide. Practice makes perfect lang talaga. Yan yung magiging result kapag na-line nyo na siya ng maayos. Kapag nag-shade tayo, meron tayong dalawang bagay. Meron tayong highlight at meron tayong tinatawag na contour. Ang contour, yun yung dark part of the face, which is itong nakikita ninyo. Ang highlights naman, ito yung mga parts na tatamaan ng light. It's basically going to illuminate your face. So remember nyo yung mga parts na yan. Temples, ang sa may hairline banda, yung sa may cheekbones ninyo, here, sides of your nose, and sa edge or sa outer cantos ng eyes ninyo, dito. Even sa ilalim or sa underlips ninyo, meron rin yan siyang contour dyan. Itong part na ito dito, meron rin yan siyang contour. And always, meron talagang darker colors dito sa may neck part. Just above, sa gitna na eyebrows ninyo, and taas ng kaunti. So dito. Rin kayo sa ilalim ng mata. Dito na part. And then highlight rin dito. And then even sa gitna ng ilong ninyo, highlight rin yan. Dito, sa bridge rin ng nose ninyo, may highlight rin yan. Dito rin sa ilalim, dito banda, may highlight rin yan dyan. So always ninyo i-remember yung mga points na tinuro ko sa inyo. Dyan kayo mag-shade ng darkest color. Dyan, dito naman kayo sa highlights maglalagay or mag-a-add ng white.